Magsisimula na ang Gilas Pilipinas Training Camp na gaganapin sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna, at naimbitahan nga rito ang ilang batang Gilas na handa na mag-level up ang kanilang laro at kompetisyon. Ano nga ba ang balita sa mga players na papasok dito? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Nakatakdang pumasok sa Gilas Bubble ang batang Gilas forward na si Carl Tamayo. Matapos malaman ang imbitasyon ay excited niya itong tinanggap. Ganyan ang tamang attitude. Kung may opportunity pumasok at libre ka naman ay bakit ka nga ba magdadalawang isip? Anyway, hindi na bago si Carl Tamayo pagdating sa national team. As we all know, ay ilang beses niya nang nai-represent ang Pilipinas sa mga FIBA youth tournaments. At hindi naman niya tayo nabigo dahil maganda ang kanyang performance internationally. Lalo na noong FIBA World Cup Under-19 na kung saan ay nakalaban nila ang future ng Serbia, China, New Zealand at Australia. Magandang simula ito para kay Carl na nauna nang nakitang nagpapalakas sa ilalim ng isang Pinoy na world-class trainer. At ang latest ay isa na namang batang Gilas ang papasok sa Gilas Camp. At ito nga ay si Francis Lebron Lopez. Malamang ay familiar na tayo sa kanya. Isang batang athletic at napakalaki ng potensyal. Naging parte siya ng Gilas Under-16 kaya hindi na tayo magtataka na siya ay maimbitahan sa bubble na ito. Malaki ang maitutulong ng Gilas Camp na ito sa development ni Francis Lopez. Sa pag-akit niya ng kompetisyon ay mas lalong madidevelop ang kanyang maturity sa laro given na ang kanyang athleticism na hindi mo makikita sa lahat, kaya magsisilbing enhancement training ito para sa kanya. Siguro after Kobe Paras, siya ay isa sa nabiyayaan ng ganitong skill, and mali natin one day magsama ang dalawa, mayroon na tayong Kobe at Lebron sa ating team. Pero seriously, magandang development ito sa career ni Francis Lebron Lopez. Matatandaan na dati ay nabalitaan na siya ay susunod kay Kai Soto sa Amerika para sumama sa East-West Private. Pero sa huli ay nagbago ang desisyon ni Lebron at piniling manatili sa Pilipinas nang dahil sa kanyang academics o gusto niyang makagraduate. Sadly ay dalawa sa naimbitahan ng Gilas ay nasa ganitong sitwasyon. Ito ay ang 6'8 na si Kevin Quimbao at ang isa pang big man na si Raven Cortez. Pero silang nagpo-focus ngayon sa pag-aaral at inaasikaso ang kanilang pag-graduate. Alam natin crucial ito at kailangan nila sa kanilang pagpasok sa kolehiyo. Ang dalawa ay committed sa Lasal at kailangan maayos ang lahat patungo sa kolehiyo. Well, tama lang. Kailangan nilang bigyan ng oras ang edukasyon. Hindi na sila bago sa national team at darating ang tamang panahon na sila ay makakalaro dahil nandiyan lamang ang Gilas.